LAKEY INSPIRED. Fight! So hello guys, good afternoon. Welcome back to PH Tricksters. So welcome back sa YouTube channel natin and welcome sa mga bagong viewers natin dyan. So today meron tayong video tutorial na gagawin and makatulong to sa mga editor dyan para mas mapabilis yung pagtanggal nyo ng background ng mga pictures nyo, yung mga in-edit nyong pic sa mga editor dyan, sa mga vlogger na din, sa mga aspiring vlogger, para mas madali yung pag-edit nyo, like thumbnail, mga stickers nyo, yan. So makatulong tong tutorial na to para sa inyo. And bago tayo mag-start mga tricksters, subscribe muna kayo sa YouTube channel natin. So hit nyo yung subscribe button, ring nyo yung bell para ma-notify kayo every time na mag-upload tayo. So meron na tayong 610 subscribers. So thank you very much mga tricksters. Kung wala kayo hindi yan aabot ng ganyang karami. So keep supporting. Salamat po sa inyong lahat. So shoutout po sa inyo. So salamat po. So start na tayo. So bago tayo magsimula, ayun nga, kung nakikita niyo sa title natin, yun yung gagawin nating tutorial ngayon sa araw na to. So makakatulong to para mas mapabilis nga yung pagtanggal nyo ng background through online. So gagamit tayo ng website. So ang gagamitin nating app dito is yung Google browser app natin, o di kaya kahit anong browser na meron kayo dyan sa phone nyo, basta browser. So working din to guys sa mga iOS dyan, kaya maghalala, working to sa iOS sa mga gustong madaling magtanggal ng mga background. So start na tayo. So open natin yung Google natin. Ayan, so search lang natin dito sa search bar yung remove.bg. So yan, makikita nyo. Yan, hit nyo lang yan. So yan, pag search nyo, ito yung unang lalabas. So ayan, remove image background 100% automatically and free. So once na nag-upload ka ng image dyan, automatically matatanggal na yung background kung ayan, napakita naman dito. So ayan, 100% automatically and free siya mga trickster. So sobrang handy niya kung tutuusin. Napakalaking tulong nito para sa mga gumagawa ng thumbnail, ayan. So dito sa website na to, makikita mo yung unang button, nag-isa lang tong upload image. So yan lang yung i-click natin. So start natin, try nating mag-upload ng image din, tanggalan natin ang background. So upload image, click nyo, then lalabas tong tab na to where saan pipili kayo nung tatanggalan nyo ng background. So meron akong example dito, isa, ito, click ko lang and then done. So uploading na siya mga tricksters. Boom, ayan na, tanggal na yung background niya. Kung titignan nyo yung original, nandito makikita nyo yung original. Yan yung original pic nung may background pa siya, kulay gray. Then sa remove background, ayan, yan ang itsura nyo. So napakadali lang. Pero kung gusto nyo pang i-adjust yan, kunyari gusto nyo pang lagyan ng blur, mga ganyan, meron dito mga tricksters. Kung makikita nyo, ayan, meron blur. Ayan, blur. Ito background to dito sa tab na yan. Ayan. Tapos meron pa sa baba, ayan, color, background color. Kung gusto nyo i-change yung background color nung pic na tinanggalan nyo ng background. So ayan, maraming pagpipilian dito mga tricksters. Ayan. Dito sa ayan, photo background, meron na din mga tricksters. So napakadali lang. So ayan, merong erase and restore. Kung gusto nyo i-restore yung ibang part ng background, pwede. So ayan, marami rin siyang features dito mga tricksters. So ayan, napaka-handy lang niya kung tutuusin. Then close na natin. Ayan, close na natin.
Yan. So, meron ditong dalawang button for download and download high resolution. So, sa dalawang yan, pipili ka kung anong actually image size nung picture na tinanggalan mo ng background. So, mostly, nasa lang tayo. Ito, sa image size lang na ganyan. Pero kung gusto nyo yung high resolution, sobrang available naman yung mga Tricksters. Sobrang free lang yan. Huwag kayong lang kung anong resolution yung gusto nyo pili. So, try natin yung download high resolution. Pag clinic ko yan, meron siyang membership yan. Download full image. So, magsa-sign up ka to get yung image na high resolution na yan. Pero hindi naman actually yan necessary. Kung gusto nyo ng yung image lang mismo yung download, ito, click nyo lang yung download. Click nyo lang. Ayan. Click pa. So, click natin yung download para ma-download yung image. So, ayan, downloading na siya. Ito, open natin. So, ayan na siya mga Tricksters. So, natanggal. Tanggal na yung background. Sobrang smooth nung edges. So, maganda. Sobrang try and tested tong website na to mga Tricksters. So, ayan. Maganda yung website na to. Sobrang makatulong to mga Tricksters para sa mga gumagawa ng mga background nyo. Magtatanggal ng background. Ganyan. So, gumagawa ng thumbnail mostly sa mga editor dyan. So, yan. Makatulong to sa inyo mga Tricksters. Ayan. So, sobrang dali lang tutuusin. Kaya, ayan. So, yun na. Yun yung tutorial natin ngayong araw. So, ayan. So, try nating i-insert yung tinanggalan natin ng background kaninang image na tinanggalan natin ng background mga Tricksters. So, ito tayong Pixel Lab. Ayan. So, for example, gagawa kayo ng YouTube thumbnail nyo. So, ayan. Image size, YouTube thumbnail. Ayan. So, i-insert nyo yung image na tinanggalan nyo ng background kanina. So, ayan. Ito. So, ito yung tinanggalan natin ng background. So ayan na. Ito yung natin ng background. So, kunyari ganyan. Diba? Dali lang. So, ganyan yung stroke yan. So, yung stroke nito. Ayun, ito na. Ayan, mostly ganyan diba? So, ayan, madali lang mga Tricksters. So, napakaganda. Ang smooth ng edges niya sa website na yan. So, ganyan. Diba? Ang ganda. Maganda siya. Maganda yung mga edges niya. Sobrang sakto. So, walang kulang. So, ayun mga Tricksters. Sobrang try and tested nung website na yun para sa inyo na ayan, kailangan magtanggal ng background. So, ayan. Para makapag-insert sa mga editing app na meron kayo. So, ayan mga Tricksters. So, try nyo na. So, thank you for today's tutorial mga Tricksters. And share nyo yung tutorial natin ngayong araw. And leave a like, comment sa comment section para makapagbigay din ako ng thank you sa inyo. And wait lang kayo pa sa mga pag-giveaway natin mga Tricksters. So, shoutout sa inyong lahat. And thank you today. So, thank you mga Tricksters.